Xborg guys. So kung familiar kayo sa video na to is because ito lang din yung setting kahapon, yun lang din ginamit ko ngayon. So tutorial lang dito kay Xborg para mas, kasi ito yung pinaka best pick ko talaga, to be honest. Ito yung pinamataas kong win rate. Talagang kapag ito yung ginamit ko, sobrang taas ng probability na manalo ko. Okay? So win rate ko dito kay Xborg is almost 67%, which is 66.9. So mataas-taas yun. Okay, so turo ko lang sa inyo yung basic na dapat gamitin. No, ang dami ng nerf na nagawa dito kay Xborg, and mana-nerf pa ata siya next patch. Comment down below kung mana-nerf nga siya next patch kasi hindi ko masyadong updated, pero nakita ko sa video ni LG na isa siya ata sa mga mana-nerf. Okay? So passive niya is of course may Firaga Armor. Firaga Armor na yan is makunat, and then nagpro-provide sa kanya ng skills para magamit yung ultimate niya. And at the same time, kapag may Firaga Armor siya, naka-melee siya. Melee ba or melee? Tag ko kasi melee. So naka-melee yung basic attack niya. Pero pag nawala yan, mangyayari is long range siya. So technique lang dito kay Xborg, isikas mo kaagad yung ultimate mo. Nakapinan nito ni Angela, Diyos ko. Okay. So spam ka lang ng first skill, to be honest. Yun lang talaga yung dapat mong gawin. And for example, low health ka, kagaya ng ganito. So kapag nag-jungle ka kasing ganyan, may lalabas na, ayan o, may lalabas na beam. Ayan, tapos pwede mong gamitin yan para mapuno agad yung yellow bar, which magpro-provide ng health sa'yo, no? And then yun din yung magbibigay ng battery, ganun, para magkaroon ka ng Firaga Armor. Usually kinukuha ko tong repolyo para makapag-regen agad tong Firaga Armor. And then kapag may Bloodlust Axe na, sobrang useful na niya. Ang ginagawa ko, kas na kaagad, okay? Kas na kaagad ng ultimate. Tapos kapag lumalayo na siya, saka pa lang papalag. So kung makikita yung mga Cardi, napaka-useful ng Firaga Armor, ay ng repolyo, kasi kaya natin akong mapapatay tayo. Okay, so makikita yung mga Cardi, sobrang useful ng repolyo sa kanya. Then yun yung technique na sinasabi ko sa inyo. I-optimize na agad yung ultimate. I mean, yung iba kasi hinihintay pa na kumonti yung buhay ng kalaban, which is mali. Kasi ang ginagawa talaga nito na Xborg, siya talaga dapat yung magpapabawas. Since true damage siya yung magpapabawas ng buhay ng mga kalaban ninyo. Kapag late mo or middle of the clash mo siya ginawa, hindi mo siya pwedeng hindi mo ma-optimize yung skills niya. So kailangan, pwede rin siya kasing setter, to be honest. No, kapag nakita mo kumpul-kumpul sila, kaya no, kapag nakalapit na yun, hindi natatabla ng mga CC yan eh. Okay, hindi natatabla ng mga crowd controls masyado. And kapag nangyari yung ganun, no, is ang mangyayari is ma-optimize mo yung skills niya. Tapos no, yung second skill, masasalo mo yung mga batteries niya, which is very useful. No, kung makikita nyo, halos lugi talaga. Lamang ang level sa akin si Angela, pero dahil may mga batteries na lumalabas from the minion waves, na-optimize ko or dumadami yung buhay ko. Okay, ang haba pala yung video natin na to, no? Pero ayun nga, sana mas naiintindihan nyo paano gamitin sa Xborg. So dapat mas mauna kayong mag-ultimate, dapat kayo yung nagsiset, no? Kahit na wala pa masyadong set, to be honest, but kayo nag-i-initiate rather, hindi set, pero kayo nag-i-initiate na. Tapos kapag na-initiate yun na, pwede na lang din mag-follow up yung tank niyo para mas makabuelo yung mga kasama ninyo. So ayun, sana gusto yung video natin. Hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe. Siguro ito muna yung magiging last video natin this week, hanggat wala pa yung, hindi naman last video, siguro, tama lang pala kasi by Saturday baka meron tayong national arena. Okay, so hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe. Booyah!